Guys, welcome to my channel. So for today's video, gagawa ko ng room tour kasi gusto ko lang. Kahit di nyo panoorin, gusto ko. And, so natutuwa lang kasi ako sa nag-itsura room ko kasi nasunod yung mga gusto ko. And, halos lahat ng nandito is inspired from Pinterest. So, isa pa lang naman nag-idea na sa mag-itsura. But nag-search pa ako para malaman or para mas makakita pa ng ideas yung mas magaganda or mas bagay. And then nga, kinalabasan. Then, parang theme ko dito is medyo green, pink, some may konting orange kasi parang minatch ko siya dun sa may blinds ko and blind sa doors after and white. So, yan. Parang kanwari, tinamad ako. Parang ayoko na ng ganang color. Kahit blue ilagay mo bagay sa white, mas aangat yung share ko. Pasok sa rin ko, yung nasa left side ko is yung ilaw, yung remote ng electric fan ko, and sa right side naman is yung aking cabinet. So, nasa right side yung pinto, yung plug. Igilaw siya. So, ito is inspired din sa Pinterest. Hindi siya kasi mama naganap. Then, ito yung mga bedsheets. Ito yung mga papers. Then, ito yung nasa gold. Puro cycling jersey. Di pa lang nakabili ng nilagay. Pero, nilalagay ko na siya sa storage box kasi ang cute-cute. Ito yung mga pang dry fit leggings. Ito yung mga tops na panlakad. Bottoms na panlakad. Tapos sa ilalim yung pambahay. Then, ito is yung mga formal parang dress, mga polo. And mga jackets. Sa ilalim, mga slack skirt na medyo pang formal din. And dito sa ilalim, di lang kita. Dito yung electric fan ko na rechargeable para pag nawala na kaya. Oh, yun naman. Yun lang. So, dito naman sa left side, yung vanity area. So, parang din siya inspired din siya sa Pinterest. Pero may pinagba lang ako. So, may drawer siya. Meron dito lang yung mga glasses, suset, wallet, mga power banks, chargers, and yung pang-kulit ng backup. And, pagin na natin. Hirap na siya itulak kasi, ano ba? Tapos yung share niya hindi lang kita, pero wala. Nilagay lang ako na Dorma 2 eh. Pero okay yung design yung kulay. 25 pesos ata sa unit. So, sakto siya dito. Then, ito yung mirror. Unit-up lang din na 150. Tapos, itong makeup brushes sa pag-design. Pwede yung nasa yung makeup. So, 100 plus mga ata ito. Parehas or each set. And dinalagan is 40 pesos each. So, from Unitap lang din siya. And meron din ako parang trash din pang buttons. Unitap ko din siya nabili. 19 pesos. And ito, gift lang sa akin. Regalong pambahay. Ginawa ko siyang jewelry box. And dito naman sa pangalawang layer, meron nilagyan ng mga lotion, alcohol, yung mga skincare, pag mga nagsama-sama kasi wala na ibang lalagay. Yung lalagyan is 85 lang din from Unitop. Ayan siya. Then sa likod nun, merong tissue, cotton. Then sa taas, may bag from Victoria's Secret. Pink siya, kaya display ko. Tsaka nandito lahat sa loob yung mga refill. And meron lang ako electric fan.
niya itong vanity area is yung bed ko. Yan. Medyo mata siya pero hindi kita sa video. So, meron akong white bedsheet, white na comforter, white na unan, dalawa din. Itong unan ko. Throw pillow pa na dalawa. Para lang magmukhang tinuhiga. Tapos sa gilid niya may lalagyan na ng bags. And dito, nilagyan na ng sapatos. Pakita ko sa inyo. Yung bed ko. Ayan. So, dito sa baba, sinasabi ko kanina, isilagyan na ng shoes. Ayan, nilagay ko doon kasi pagpasok na hindi siya kita. Tsaka hindi halata na nilagyan na pala ng sapatos. Then, dito sa isang side is yung mga bags ko. Ayan, puno na. Pwede niyo pa doon. So, naglagay lang ako ng isang bag doon, pan-design. Yun nga yung orange na parang bumagay sa inyo. Tapos yung blinds yan. Open, ganun. Ayan, may konti, may halaman lang doon. Nilagay lang doon, pero ang bagay naman pala. So, yan. So, dito naman sa side na to, sa paa ng bed ko. Itong electric fan ko, color brown siya. And the remote, dito naman yung hanging shelves. Sa taas yung scented. Yung dito, air purifier ba? Basta hindi siya masyang maulog. So yung titak ko lang sa bed. Ito at dalawa. Then ito, yung ambit pure naps. Mga ganun. Pwede lang battery. Pero yung naan ko mong bigla. Ang battery. Itong bear na nabigay sa akin po high school. May walang maliit lang. Tapos meron dito letterboard na napaka-inspiring na nasulat. Mapasahin nyo. Ayan, dito lang siya. Then, meron lang akong fishbowl dito. Itong fishbowl na to. Nag-iintay pa ng isda. Magkakaisda yan. Siniligaw ko lang ito para bagay. Then, itong parang base na ewan. Talagay ko dito yung pagka-mix na para maganda dito. Talagay yung pagka-mix na nalagay dyan. Ito yung una makikita pag pumasok sa room. So, ito yung rim na dinihighlight na ito talaga ako na dumating dito. Pagtaas ng benda dito na tapos meron na siyang shower na light pink, orange, white. Parang kwarto na nakita. Parang makita mo pa. So, meron na dito body size mirror. Full body mirror ko na. Ito yung glass. Naman is parang pa-square siya. Yan. Square. Tapos yung may cove light lang sa gilid. Yan. Lahat na side. Halos lahat ng kwarto dito ganyan. Then, ito yung yun lang. Wala naman masyadong ganap sa room na to. Kasi maliit lang naman siya. So, yan na lahat. So, thanks for watching.